Hello everyone! 1 1/4 cup po ng oatmeal. Isangag lang po natin ng mga 5 minuto or hanggang maamoy natin yung aroma ng oatmeal na niluluto. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. So ayan po, kapag luto na, ay ilagay lang po natin, pagsamahin natin itong condensed milk at saka ito lang pong sinangag na oatmeal. Ito lang pong dalawang ito ang ingredients na ating kailangan. Haluin lang po nating mabuti hanggang sa ma-coat ng condensed milk itong ating oatmeal na sinangag. Napakabango po, kaya sigurado ako na kapag naluto po natin ito ay mas lalo siyang magiging masarap. At para naman po sa ating announcement, every month po ay merong paraffle or giveaways ang Yudelmo's Kitchen. Kaya para po kayo ay makasali, mag-subscribe lang, mag-comment po dito sa bawat video sa baba. At syempre, i-like at saka i-share nyo po itong ating mga videos. Kaya magkita-kita po tayo sa ating live. I-announce na lang po namin sa Facebook page kung kailan po ang ating schedule. Kaya follow lang din po sa Yudelmo's Kitchen Facebook page for more update. At kapag ganito na po, ay okay na ito. Ngayon naman, sa isang kawali, ay maglalagay po tayo ng parchment paper. Isakto nyo lang po ang inyong parchment paper sa ilalim ng inyong kawali. Mas maganda po kumplet na kawali ang inyong gagamitin. At ngayon naman po ay gumamit tayo ng kutsara para sa pagpo-form nitong ating cookies. So ganyan lang pong kaliliit yung ginawa ko. Bale, wala pa po siyang isang kutsara or depende po sa size na inyong gusto. Ibilog-bilog nyo lang po ng 2 kutsara at ilagay na natin dito sa ating kawali. At kapag ina-arrange na po natin sa kawali, ay lagyan po natin ng konting space para maiwasan po ang pagkakadikit-dikit. Dahil once na naluluto po ito or habang umiinit, ay lumalapad siya, kaya medyo lumalaki. So ayan, ganyan lamang pong kasimple. At ngayon naman, ay atin na po siyang isasalang sa ating kalan. At kung oven naman po ang inyong gagamitin, 350 degrees Fahrenheit for 15 minutes. So ayan, ngayon naman po, dito sa ating kalan ay atin muna siyang takpan at ang apoy po natin ay sa number 3.5. So medium low heat lamang po tayo para hindi masunog itong ating milk or yung ating cookies. So ayan, ganito lang po ang temperature na ating gagamitin. Lulutuin po natin ng 20 to 25 minutes. At pagkatapos po ng 25 minutes ay ito na ang ating mabangong oatmeal condensed milk cookies. So kung napapansin nyo po, yung gilid niya ay medyo mabrown na rin po at pag inangat nyo ay buo na siya. At para naman po makumpleto ang pagkakaset nitong ating cookies, tanggalin po sa apoy, ilagay lang muna po natin sa isang tabi at mas maganda kung tatanggalin po natin dito sa ating kawali at nang mas mabilis pong lumamig. Maghihintay lang po tayo ng 5 minutes. At after 5 minutes po, set na itong ating oatmeal cookies. Napakasarap po nito, sigurado. So ito na nga po siya. Amoy pa lang, matatakam ka na. Maganda po itong pang-partner sa kape at syempre, patok na merienda ng mga bata, maging sa matanda. Hindi po nakakasawa ang lasa nito, kaya naman, tikman na po natin yan. So ito po yung ilalim niya, saktong-sakto lang po yung pagkaluto, hindi po siya sunog at syempre, talaga pong masarap. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? 2 ingredients lamang, oatmeal at condensed milk, meron ka ng pang merienda at pwede rin pang dessert. Siyempre, pang-alo sa ating mga chikiting. Napakadali lang gawin. Kaya tikman nyo na rin, itry nyo na ang recipe ito na talaga namang panalong-panalo ka sa lasa. At dahil nga masarap siya, gusto ko pa ng isa. Kaya naman, ito nga. At talaga namang nakakawili siyang kainin. Kaya mega love shoutout po sa mga sumusunod.
Mega love shoutout to Ruth Marcos at happy birthday sa iyo ngayong darating na February 2. Kasama rin po natin si Cheryl Vlog. Mega love shoutout to you. Thank you so much for supporting Udelmo's Kitchen. At syempre, kasama rin po natin dito si Magdalena Punsalan Kaisip ng Macau. Mega love shoutout po at ingat po lagi. Maraming salamat sa pagsuporta sa Udelmo's Kitchen. Syempre, nandito rin si Margie Macanas Pasca. Mega love shoutout to you. At ang taga San Jose Antique naman, si Jocelyn Arquisola. Mega love shoutout po sa mga taga Antique. Kasama rin po natin si Alma Cerezo, Cindy De La Torrio at Ila Cerezo. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Kaya naman, maraming salamat po. Bye-bye at mag-ingat po tayo.